stay fresh, okay? Okay, Roxy, go up. Come here, go. Go, jump. Honey, it's nice, honey. It's nice. Tickle na. Tickle. Good morning, Philippines! Morning, guys. Pinagalitan ko itong mga dalawa this morning. So, after ko pinagalitan, hindi kumain. Kailangan pang lambingin. Look. Morning. Maligo tayo mamaya. Ano lang, pa-music lang ako, guys. And then, I have to go upstairs to eat it. Nagbabasa ako ng mga comments sa vlog. Kasi alam nyo naman, meron tayong vlog this morning. Alam nyo ba yung vlog na na-upload today? Is yung binigyan ako ni Tami ng regalo sa Valentine's. Ang daming nag-react. Hindi ko naman kasalanan yun na mag-react ako ng ganun. Anyway, hello sa inyo lahat dyan. Sa mga apektado. Anyway, so ang daming nag-react about bakit daw ako hindi ako appreciative. Bakit daw ganun yung reaction ka? Bakit? Bakit? Alam nyo guys, linis na lang tayo ng broccoli rub para dalhin natin mamaya sa isang bahay. Kasi pupunta ya doon para may makain kami ni Tami sa Thursday. Gulay. Kasi paborito ko tong broccoli rub. But anyway, hello po sa inyo lahat dyan. Good morning. It's already 9:46 ng umaga. Ito talagang siya fried talaga. Kakaiba talaga yung broccoli rub nila. Parang may pagka dait-dait, daot-daot. Anyway, so yun siya. Yung vlog today is yung video na binigyan ako ng regalo ni Tami na sobrang kamahal-mahal. Alam nyo, kung bakit ako ganon, hindi lang kami bagong kasal ni Tami, hindi kami yung taong nagsasama sa 3 taon, 4 na taon, 12 years kami nagsama, okay? Kilala niya niya ako, and then, alam ko yung mga dapat unahin. Pinag-ipunan daw ni Tami yung yung binili niya. Alam nyo, kilala ko yung asawa ko. Okay? Kilala ko, at saka hindi nyo siya kilala. Okay? When it comes to, mga regalo, kahit wala siya magbigay. Okay? Kahit wala, kahit naghirap-hirap na kaming kandandura, nang hirap-hirap na kayan magbigayan. Ganon siya, very, malaki yung puso niya. Ganyan siya noon kahit sa pamilya niya. So, yeah. Ganan ako mag-react. At hindi lang yung time na yun yung nag-react ako ng ganun, guys. Every time na may bigay siya sa akin na unexpected na sobrang kalakihan, ganun ako mag-react. Kilala niya na ba ako? Noon, na-shock siya. Nung una, na bakit ipauwi ko? Bakit isa uli? Pero, dahil sa matagal-tagal na kami nagsama, hindi naman ako hiniwalayan. Bakit hindi niya ako hiniwalayan? Ganun talaga ako mag-react Kasi hindi ako katulad ng iba dyan. Kasi kahit naghirap ng kadaguga ng asawa ninyo, naghirap ng trabaho, hinap ng asawa, ng magbayad ng bills, nagkahirap-hirap na sa buhay, halago pa rin. Walang go pa rin. Masaya naman talaga bigyan. Pero isipin mo yung kabuhayan nyo, buhay-buhay ninyo. Masaya naman talaga. Pero hindi ako yung tao na pakikuha ng kahit wala na tayong pira mag-asawa, hindi na tayo makabayad, hindi tayo makakain ng mga ang unahin natin is regaluhin mo ako para sarili ko. No? So, ang daming apektado. Ang daming apektado. Ganito naman ako Hindi naman ako hiniwalayan ni Tami. Dito pa rin kami. Masaya kaming dalawa kahit ganito yung personality ko. Sinabi ko naman sa kanya na isauli mo yan. Pero of course, hindi niya yun isauli. Yung mga reaksyon natin na mga ganun, ganun naman talaga kasi yung iniisip ko is iba. Alam nyo guys, yung MRI ng asawa ko is kailangan bayad cash. Okay? Bayad cash. Hindi yun utang-utang, yan ganun. Cash yun. Kasi insurance niyang kalukulo na hindi tinanggap ng insurance na magpa-MRI siya. So ngayon, hanap kami ng MRI. Ang alam nyo kung magkaano yung MRI dito? Katulad yung presyo. Kung makahanap ka ng maganda, ang hinahanap pa man ng asawa ko na magpa-MRI siya is yung hindi siya naka-cover. Open MRI. May open MRI pala. Yung MRI na yung
may makagasto ka ng mga 2,000 o 1,000, 800, mga ganong presyo dollar. Ano pala yun yung MRI na ano, na i-close ka, i-cover yung katawan mo na uncomfortable, hindi ka komportable sa buhay mo doon sa ilalim. Ayaw ni Tami yun kasi parang may phobia yan si Tami sa close. Iwan ko, ayaw niya yung ganon kasi hindi dan siya makahinga kapag naka-straight yung ano niya ganon. Hindi siya makahinga, mahirapan siya, magpapanik. So naghanap siya ng open MRI. Alam niyo ba kung ano yung MRI open? Ang mahal. Aabot pa ng 4,000. Ang pinakamababa na ata is yung ano, doon sa Bronx daw. Hanap siya. May mga unahin kasi yung iba kasi dyan nanonood, hindi nila alam yung mga kaganapan sa buhay namin. Hindi daw ako appreciative. Appreciate naman. Pinakita ko daw, bugira daw ako. Sinabi ko na nga nagbablog ako Sinasabi ko na nga nagbablog nga ako Pinakita ko yung buhay ko, masaya, mahirap, away, buong, ganon. Pakita, doon kayo sa mga fake. Yung mga nagpakitang tao na walang away-away, parang walang away nagaganap. Anyway, guys. Anyway, so maglinis na lang ako dito ng broccoli rub. Iwan ko ba anong klaseng broccoli rub ito Ang daming hindi magaganda. Ito talagang siya bright, no? Yung personality talaga ko is pala open. Yung parang very, ako ba? Parang kung silupin pa ako na transparent, ngita niyo yung kaluluwa ko, hindi ko naman kinahiya yung personalidad ko. Kung magtago ako ng tago, kung iba yung ipakita ko sa inyo, iba, wala. Hindi tayo komportable sa buhay. Magbablog tayo, pakitang tao lang tayo dyan. Nasuka ako sa may mga private message pa talaga, nasuka ako sa mga messages na hindi naman mga totoo. Hindi nila alam kung ano yung talagang kaganapan namin. Kung ano yung mga bayaran namin dito. So, ang pinaka-priority ko talaga, guys, is yung Ngayon, yung MRI. Alam nyo ba kung pagkatapos ng MRI, hindi natin alam kung anong dapat gawin next. Kung ano makita sa katawan ni Tami. Hindi namin alam. So, another na naman. Mabait lang talaga yung asawa ko. Mabait talaga. Mabait. Kaya yung ibang tao, yung asawa ko, mga history ng asawa ko is nagtitik advantage dahil alam nilang mabait yung asawa ko. Tinitik advantage. Kaya ako na lang yung ayaw ko ng ganun kasi nakaranas na yung asawa ko ng nagtitik advantage sa kanya ng maraming bisis na basta wag ko na. Kung nagtitik advantage ako sa asawa ko, kung sabihin ko sa kanya na kunin mo yung investment mo doon, kuha ka ng kaunting pira, ibili natin ng lupa sa Pilipinas, matagal ko na yung ginawa. Kung gustuhin ko man, ayaw ko muna. Kasi may mga unahin dito. At alam nyo, yung mga investment na yan, para yan sa future kung sus guys, hindi natin alam talaga mangyayari sa mga susunod na panahon. Wag na, yung isip ko kasi is advanced. I always think ahead, like my God, like yung I always, ganun talaga ako. Isipin ko kung kung paano ito, ito practical isip inisip ko ganito. Paano kapag magkasakit ba? And then, ganun. And then, magkasakit. And then, andun siya sa hospital. And then, walang pira. And then, saan kukuha ng pira? Ganun. Yun, dapat practical. Unahin yung isipon mo. Kaya, paminsan, basta yun. Ito din guys, sasabihin ko yung ko din, yung sa pagsasalita ko, ganyan ako magsalita. Yung tono ko, malakas talaga yung tono ko. Yung tonong soprano. Kung magsalita ako na hindi galit, na parang galit, hindi galit na, parang galit na. Ganyan talaga ako, iwan ko na lang guys. Hindi ko talaga mababago yung sarili ko guys. Lumaki kasi ako sa Bukirin guys, at saka sa Mindanao pa guys. Yung mga salita is magahi. Magahi talaga. So yun, yung pagmamahal guys sabihin ko sa inyo, yung pagmamahal, hindi mo yan makikita sa mga bigay na material, okay? Kung binibigyan ka man, may mga mayayaman dan, hindi ka mahal, binigyan ka ng mga malaking house, car, ganon. Ang pagmamahal, hindi makikita sa mga binibigay. Makikita mo yan. Ano yung pakita sa inyo? Mafe-feel mo yan. Hindi mo yan mafe-feel dahil binigyan ka ng alahas. Kahit hindi ako bigyan ng alahas ng asawa ko, alam kong mahal ako. Hindi yan mahal na mahal ka. Hindi yan makikita sa mga material na gamit. Ang daming mga mamayayaman doon nang gagamit ng mga babae na hindi naman talaga nila mahal. Binigyan ng mga house and lot. House and lot, guys.
Ang akala naman ng mga babaeng mga luko-luko na yun, mahal na sila kasi binigyan sila ng house and lot. Yung mga mayayaman talaga. You know, madali lang silang magpauto kasi may pira. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, hindi makikita yung pagmamahal sa mga binibigay. Makikita yung pagmamahal sa tao talaga kung ano yung pakikitungo sa iyo. Tignan nyo, ganito ako. Luka-luka. Doon pa rin si Tami. Tapusin ko lang ito guys. Kara magluto tayo, maligo, and then nag-adobo ako ng chicken leftover guys. Yung leftover sa tinula na manok. Nilagyan ko lang siyang suka, lime, konting oil. And tapos na akong nagluto pala ng broccoli rub. Dalhin yan sa isang bahay. Kuha tayo ng rice. Rice tayo. Let me see. Bakit nilagay yung taming rice dito? Hindi mag-fit. And then, dalhin ko din ito sa isang bahay. Yung pasta, makain namin yan. Ito, may sabaw pa. Tapusin natin yan. Tinola. Kain lang tayo. Yung dalawa andun nakikinig. Yung tripod ko ba, hindi ko na ginagamit-gamit. Hindi ko alam kung asa na yung tripod ko. Dito pala. Dito yung bag ko palagi. Dito tayo. Meron sabaw dito guys ba? Yung leftover na sabaw. Higupin natin. Ang sarap. Itong mga sinabaw-sabaw, alam nyo, masarap talaga siya pag leftover. Kahit ilang days, yung mga 3 days, ganun. Transfer natin kasi sobrang laki. Malunggay, dumidikit sa container. Kunin natin kasi masarap yung kainin. Kumain si Tami nito kahapon. Nasarapan siya. Gusto niya yung mga tinula-tinula na mga sabaw na chicken. Usually, ayaw niya yung mga masabaw. Pero mga ganito nagustuhan niya. Pero magpayo. Mamaya pa akong alis guys. Mga gabi. Kasi ayaw ko yung iwan yung mga pusa ko. Nandito bukas wala ko dito. Ang sarap ng lime talaga. Yung lime ba nilagay ko? Lagyan nyo rin ng maraming suka. Kaysa tuyo. Sarap talaga. Lagyan ko din siya ng tubig. Hi guys! Dito pa rin ako. Binalik ko yung maginaw. Katatapos ko lang naligo. Sobrang ginaw. And it's almost 5 o'clock. 4:56 na nang. Nagpa-music lang ako. And tinawagan ko si Tami. Sabi ko, mamaya na ako alis. Kasi ayaw kong iwan tong mga pusa. So, nag-ask ako kung okay ba sa kanya yung mamaya ako alis. So, kung meron ba siyang pang dinner doon. So, okay lang daw. So, mamaya alis tayo. So, yun. So, ngayon, paalis tayo. Pinakain ko na yung mga pusa at pusa. And then, binigyan ko sila ng extra na pagkain. Yun, kinain na naman. Iwan ko na lang talaga. Wala silang pagkain bukas. Hoy, slow down! Tignan nyo. Hoy, slow down! Dimple's favorite. Tignan nyo. Dimple's favorite. Yung mga dishes doon, may laman yan. Pagkain. Are you ready? Okay, let's go. Alam na, guys. Alam na ne. Alam na this. Come here, this. Alam na this. Naiwan ni Tami
kahapon. Naiwan niya. So, ngayon, dalhin ko raw. Tubig kasi niyan. Suotin ko lang ito, guys. Balik. Kasi maginaw sa labas. And ito din kasi sobrang hangin. Yung hangin sa labas is umiikot-ikot at umiikat-ikat. What? So, yung pusa, okay sila. Marami namang tubig doon. Nilagay namin di kahapon. So, lagay ko tong tubig dito. Yan. And si Roxy at Misty, ilagay ko dito. Okay, you guys in. Roxy in. Okay, go in. You're gonna see Dada. Go inside. Go jump. Go Misty first, okay? Okay, Roxy, go up. Come on, go. Go, jump. Come on, good girl. Sigala si Dada, okay? Si Dada. I-ano ko lang tong... Hi, Diabs. Ito na lang yung light sa garage. Pag open, mag-on kasi yan. Oh my God. Itong ko ba? Jeans ko talaga is Okay, ang ginaw, guys. Ay, grabe. I think I'm going to close this because yung hangin. I will see you doon, guys, sa bahay. I-text ko pa pala sa Tami. Because kailangan ko pang i-pick up yung garbage can. Ibalik sa bahay. We are home, guys. We're here in the other house. Oh, yeah. Oh, my God. Look at that. We have the same shirt. Oh, the same sweater. Because we're twinning. I don't have black. We did this. And red. But I only get this kind. Because I cannot have this pajama thingy. It's too big for me. Where are you going? We are here. It's good. There's no traffic, guys. Wala talagang traffic. So, okay yung pagdadrive namin. Time check. Na siya? Malapit ng mag 9. 8:40 na ng gabi. What are you laughing for? I think it's funny. It's not funny. It's funny. Did you just bought this? For what? This one? The grapes? Yeah? Yeah. When? When I stopped to get bread. Last night? Did you wash this? I did. The black grapes. That's what I get. No. These are black. They had the red ones too. These are black. No, that's the one I always They're get. not as sweet, you know what I'm I'm gonna lay down. Look at him. Coming up shortly. Let me get it. What? My phone plug it on your side, you can unplug it and you can put it on my side and then you can plug your phone. No, I just plugged mine. It's full. The whole drive, yeah. Well, mine's full too. Those hands, hon. Honey, it's nice, honey. It's nice. Tickle, na. Tickle. Cold hands. Cold. I love you. I love you too, even when you cold hands. You're so good looking, eh? Yeah, that's what I am. You're so cute. No, I'm so cute. It is really cold, guys, outside. And it's windy. The wind is kicking hand every time when I drive hand. It's like the car, I can feel the wind. Plus, I open the window, 2 back windows, very light. I can feel the wind. Because Roxy, guys, all I can hear is like huffing and puffing. And you know. I think that's stress, son. Yeah, but you know she gets sick and throws up all over the place. So the whole Aren't drive. you glad you closed the windows? You open the windows? Yeah. If the whole ride, guys, it's really cold. If I turn the heater, I can hear more Roxy faster, like that. So everything is off, everything, and open window. So I was freezing. Luckily, I wear coat over this. And Smart idea. we're twinning, guys. Hey, we're twinning, Vivek. We're twinning. Anyway, guys, good night. I'm going to sleep. I'm going to bed soon. I will see you guys tomorrow. Hindi ko alam kung anong plano nitong isya. And he's playing solitaire. See you tomorrow, guys. Bye. Good night. Good night. See you. Good night. Hi, guys. We'll talk to you tomorrow. Look, he will talk to you tomorrow. And he will the one who's going to open the camera in the morning. Camera in my face. That's why. And he's the one opening the camera in the morning. And he said, good I morning. do not open the camera in the morning. Can you just say good morning, guys?
Bye guys.